gagawa tayo ng pandan cake. Pinaghiwalay ko na yung egg white at saka yung egg yolk. May 6 pieces tayong egg yolk. Ilalagay ko yung asukal. Tapos i-blend natin. I-blend lang natin siya. Hanggang matunaw yung asukal. Blend natin siya ng mga 2 minutes or 3 minutes. Hanggang sa makita niyo siya parang cream. Tapos i-add ko yung coconut milk o gata. Dapat ito ay slow lang ang pag-blend kasi magabubble-bubble siya. Then, vanilla, oil. Stop na natin yung blend. Gamitin na natin siya ng spatula. Haluin lang bago natin lagay yung dry ingredients o yung mga harina at pagsamahin ko yung baking powder at saka yung harina. So, isisip natin siya para hindi siya mamumuo. Kasi pag hindi mo siya sinip, mamumuo siya para masala yung buo-buo. So, mix. Skill lang natin siya. Mix. Hanggang sa mag-combine yung harina at saka yung wet o basang ingredients. Then, sunod na natin yung pandan essence natin or food coloring. Okay, mix lang natin para magkulay green. Okay, set aside natin to. Gagawa muna tayo ng foam. So, ito yung white egg natin. Gagawa tayo ng foam. So, 6 pieces ng white egg. Ilalagay ko yung cream of tartar. So, ito high level of 4. Para mabilis na mainit. Tapos, i-add natin konti-konti yung asukal. 2 beses. Natin lahat. Mix lang natin to until 5 minutes. Nakikita nyo na nagbabago na siya. Unti na siya nagiging foam. Stop na natin siya. Check natin kung okay na. So, fluffy na siya. Okay na. So, inimix na natin siya dun sa ginawa natin kanina. So, mix. Hanggang mag-combine. Magsama silang dalawa. Maging kulay green lahat. Okay na siya. Ilalagay na natin siya sa hulmahan niya. So, yung hulmahan natin para sa papahidan natin siya ng mantika para hindi siya dumikit mamaya. Madali siyang tanggalin. So, isasalin na natin yung ginawa nating mix pandan. Kailangan mawala yung mga bubbles na. Para wala pong bubbles, kailangan natin ganituhin. Hindi siya mag-relax mamaya. Tapos ilalagay na siya natin sa oven. So, nag-preheat ako ng 180 degree. 180 degree preheat ko sa oven. So, ilalagay ko na siya sa oven. Oven. And then, wait natin siya ng 45 minutes. Okay, labas na natin yung cake. Luto na siya. And then, palalamigin muna siya natin bago natin tanggalin sa hulmahan. Kailangan natin siya itao para lumamig. Oops. At hindi siya lumubog. Hintayin natin hanggang siya lumamig para pag hinugot natin, hindi siya lumubog. Maging fluffy siya talaga. Pag malamig na siya, so itataob na natin. Tanggalin na natin siya sa hulmahan. Okay, ito na yung finished product natin.